The Hiligaynon word maalat means salty in English. Maalat. Maalat or sometimes maarat if it's karaya in a way. So maalat, maarat. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. It means like the adobo that I ate is salty. Maalat is salty, adobo is like a Filipino dish, and then kaon is like eat, ginkaon is ate. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Hindi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Hindi ko gusto ang maalat nga pagkaon. It means I don't like salty food. Hindi means no or not. Gusto is like. And then maalat is salty, and then pagkaon is food. So hindi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Hindi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Maalat ang balot kung may asin. Maalat ang balot kung may asin. Balot is salty when there's salt. So maalat is salty and balot is like an unhatched duck egg, and then asin is like salt. So maalat ang balot kung may asin. Maalat ang balot kung may asin. Ang dagat may maalat nga tubig. Ang dagat may maalat nga tubig. That means the sea has salty water. So dagat is sea, maalat is salty, and tubig is water. So ang dagat may maalat nga tubig. Ang dagat may maalat nga tubig. Maalat ang adobo nga ginkaon ko. Hindi ko gusto ang maalat nga pagkaon. Maalat ang balot kung may asin. Ang dagat may maalat nga tubig. And that is all for the Hiligaynon word maalat, which means salty in English. Maalat. Maalat.